paano po ba natin malalaman na itong overload relay ay nakatrip ngayon? So malalaman po natin kung nakatrip ang overload relay sa tatlong pamamaraan. Ang una po niyan ay through Magandang buhay po sa ating lahat. Welcome pong muli dito sa ating bagong video tutorial. Ang tutorial po natin ngayon ay continuation po ito ng ating tutorial sa Basic Industrial Motor Control. Sa nakaraan nating video ay diniscuss po natin ang tungkol sa magnetic contactor na ito at natutunan po natin kung paano ito mag-function. Pinaliwanag po natin yan dito sa diagram na ating ginawa. At the same time ay ipinaliwanag din po natin ang function itong magnetic contactor dito po sa mismong actual demonstration. Sa today's video naman po ay isasama natin sa wiring nitong motor control itong thermal overload relay. At para po sa mga baguhan nating electrician na nag-uumpisa pa lamang sa larangan ng motor control, ay importante po na alam natin kung paano ito mag-function. At the same time ay dapat alam din natin kung paano ito i-wiring dito po sa motor control panel. Okay po, so umpisa na po natin. At dito po sa diagram natin nitong power circuit, itong induction 3-phase motor na ito ay direktang nakakonekta dito sa main contacts ng magnetic contactor. Okay po, in normal condition, once na mag-energize itong magnetic contactor, ay gagana itong 3-phase motor na ito. Masusuplayan ito mula rito sa line 1, line 2, line 3. Okay po, ngayon, hindi sa lahat ng oras at pagkakataon ay nasa maayos na condition itong load natin. Lalo pa kung itong 3-phase induction motor na ito ay naka-engage sa mechanical system. At may mga pagkakataon din po na ito ay nagja-jam. Minsan naman ay stuck up na yung rotor at ayaw nang umikot. Minsan naman po ay may problema na rin sa end plates bearing. So kapag ka may problema na itong load, especially itong 3-phase induction motor, mahihirapan itong umikot at ang tendency ay magdodraw ito ng mas mataas na amperahe kesa sa full load ampere na naka-indicate sa nameplate data nitong motor. Halimbawa po, ang full load ampere nitong motor ay 10 amperes. Okay, 10 amperes. Ito yung full load ampere niya, FLA. Makikita po natin ito sa nameplate data nitong motor. At ang circuit breaker naman niya dito, ang capacity po niya, ito po ay halimbawa lamang 25 amperes. Okay? Ngayon, kapag may problema itong 3-phase induction motor, magdodraw ito ng mas higit sa full load amperes nito na 10 amperes. Halimbawa, nagdraw ito ng 15 amperes. Ang tendency po nito ay iinit po yung windings nito sa loob. Uusok at masusunog. Pero ito pong circuit breaker natin na 25 amperes, magti-trip po ba ito? Hindi ito magti-trip kasi 15 amperes pa lang yung dumadaloy ditong kuryente. Magti-trip lamang itong circuit breaker kapag ka ang dumadaloy na kuryente rito ay mas higit na rito sa 25 amperes na current capacity nitong circuit breaker. So ang mangyayari po niyan ay dahil hindi magti-trip itong circuit breaker, masusunog ng tuluyan itong 3-phase induction motor. Ngayon, para po hindi masunog yung ating 3-phase induction motor ay gagamit tayo nitong device na ito. Itong thermal overload relay na ito. So ito pong thermal overload relay na ito ang magpoprotekta dito po sa load side nitong motor control circuit para hindi po ito masira o masunog. Okay po. Itong overload relay na ito ay mayroon din pong mga contacts dito, normally open at normally closed contact. At ito po ay i-connecta natin dito kasama dito sa control circuit. And then ito po yung i-connecta natin itong 3 legs na ito ng overload relay. Ito yung i-connecta natin dito sa power circuit. At ito po ay i-engage natin dito or i-connect natin dito sa side na ito ng main contacts na may number na 2, 4, and 6. Okay po. Then ito pong load, tatanggalin natin dito sa main contacts at i-connect naman natin dito. So dito na po natin direktang i-connecta yung load. At itong overload relay na ito ay mayroon din itong current trip setting dito. Ito po, minimum and maximum setting. Halimbawa, 10 amperes, yung full load amperes natin dito. So, pwede natin itong iset dito sa 10 amperes. Kapag ka nagkaroon ng problema ang load at nag-draw ito ng excessive flow of current dito sa power circuit, masesense po yan ni overload relay. Halimbawa nga po, 15 amperes o sa 11 amperes pa lang, 12 amperes,
magti-trip na itong overload relay. At kapag ka ito po ay nag-trip, i-de-energize niya itong magnetic contactor. Mag-o-open itong mga main contacts na ito, mawawala ng supply dito sa load, hihinto po ito sa paggana. Okay po, so may ginawa na po akong drawing kasama nitong magnetic contactor at overload relay, at i-discuss ko po sa inyo ang function nitong mga contacts na ito na normally open and normally closed. Then gagawin din po natin yang sa actual. Okay po, so bali ito po yung drawing na ginawa ko rito with magnetic contactor and overload relay. Okay, so ito yung magnetic contactor natin, at dito ko na inilagay itong holding coil A1 and A2. Then ito yung overload relay, TOR, thermal overload relay. Ito yung 3 legs ng overload relay. Connected na ito dito sa main contacts ng magnetic contactor 2, 4, and 6. At ito yung load natin. So dito sa dati nating drawing ay connected dito sa main contacts. Tinanggal natin yan at dito na natin i-connecta sa load side nitong overload relay. Mayroon din itong numbering na 2, 4, and 6 or T1, T2, and T3. Okay po. At dito naman po sa actual device natin ay connected na rito yung overload relay. Ito po yan. So ito yung overload relay natin. Yung 3 legs ng overload relay ay nakakonekta na rito sa main contacts ng magnetic contactor. At ito yung pinaka-load natin. As usual, for demonstration ay ito yung gagamitin natin. Connected na rin ito dito sa load side ng overload relay. At mayroon din itong numbering na 2, 4, 6 or T1, T2, T3. Okay po. Ngayon, para po maging kapaki-pakinabang itong overload relay na i-connecta natin dito sa magnetic contactor, dito sa power circuit, ay kailangan natin na gamitin itong auxiliary contact nito dito sa control circuit kasama nitong push button at maging nitong holding coil, itong A1 at saka A2. Kasi kapag ka hindi po natin ito ginamit o kapag ka hindi natin ito i-connecta dito sa control circuit, ay bali ganito po ang mangyayari. Papakita ko po sa inyo sa actual. Okay po. So supplyan po natin ito. Plug in ko po itong plug dito para ma-supplyan natin ito. Okay. Then i-on natin itong power circuit breaker at maging itong control circuit breaker. At i-start po natin ito by pressing the start push button. Okay po. So gumana po itong contactor, nag-energize to. Ganon din itong load natin ay gumana po ito. Ngayon testingin po natin itong overload relay. Halimbawa po, nag-draw ito ng excessive flow of current dito sa power circuit katulad ng ipinaliwanag natin kanina. So masisense po ito ni overload relay, magti-trip po ito. Kapag ito po ay nag-trip, dapat na mag-de-energize itong magnetic contactor para i-disconnect niya yung circuit dito at mawala ng supply dito sa load. Hihinto dapat itong load natin para hindi ito tuluyang masira. Okay po. So i-trip po natin itong overload relay. Mayroon itong testing point dito. Ito po yan. So i-slide lamang po natin ito pakaliwa at ito po ay magti-trip na. Okay, nag-click na po siya at ito po ay naka-trip na. Pero nananatili pa rin naka-energize itong magnetic conductor. Bakit po? Kasi hindi pa natin na i-connecta itong auxiliary contact dito po sa control circuit. Kaya obligado po o kailangan po natin na i-connecta itong auxiliary contact na ito dito sa control circuit. Para pag nag-trip itong overload relay ay dapat na mag-de-energize itong magnetic contactor. Okay po, ngayon bago po natin wiringan itong auxiliary contact na itong overload relay dito sa ating control circuit, ay alamin muna natin paano po ba natin malalaman na itong overload relay ay nakatrip ngayon. So malalaman po natin kung nakatrip ang overload relay sa tatlong pamamaraan. Ang una po niyan ay through visual check. Kapag ka ito pong overload relay na ito ay nakatrip, mayroon tayong makikita rito na letter T. Ibig sabihin trip. Isa po yan sa mabilisang paraan sa troubleshooting. Okay? Kapag ka nakita natin na may letter T ito, ibig sabihin naka-trip position ito. Then ang pangalawa naman po ay through multimeter. Kukuhanan natin dapat ng continuity itong mga auxiliary contacts na ito. Itong NO contact at saka NC contact. Ngayon naka-trip ito, so itong NC contact ay naka-NO ngayon. At itong NO contact dapat ay naka-NC ngayon. So para po sa mga baguhan nating electrician, ipakita po natin yan sa actual. Okay? Mayroon po tayo ditong multimeter. At iset ko ito dito sa yan. Yan. Set ko po ito dito sa continuity.
So unahin natin itong NC contact, itong 95 at saka 96. Katulad ng sinabi natin kanina, ito ay naka-trip na ngayon. Dapat ito ay naka-open. Dapat ay walang continuity. Okay, dapat ay hindi tumutunog na ganito. So tutukan ko po ito rito. Yan. So hindi siya tumutunog. Ibig sabihin, naka-open ito ngayon. Ngayon itong normally open, dapat ito ay naka-close ngayon dahil ang overload relay natin ay naka-trip. Okay, so tutukan ko po ito rito. Ayan. So naka-close po ito ngayon. Mayroon siyang continuity. Okay? At kapag ka in-reset naman natin ito, okay, i-reset po natin ito. Itong mga contacts na ito ay babalik sa dating state na normally open and normally close. Ibig sabihin, itong NC contact ay naka-close na ngayon. At itong NO contact ay naka-open na ngayon. So tutukan po natin ito ngayon. Itong NC contact 95 and 96. So naka-close ito ngayon. Ibig sabihin hindi naka-trip ang overload relay. And then ito ay NO contact, walang continuity. Naka-open ito ngayon. Ito po ay 97 and 98. Okay po. Then ang pangatlo naman po, para malaman natin kung naka-trip o hindi itong overload relay ay true indication lamp. Sa front side po ng control panel ay may mga indication lamp tayo. Katulad po nito. At sa trip indication, ang ginagamit na kulay ng lamp or pilot lamp ay yellow color. Okay po, so maliwanag po tayo dyan. Ngayon, i-connecta natin itong auxiliary contact na ito dito sa control circuit. Okay po. So, i-off natin itong ating control circuit breaker. I-off muna natin. Then, itong power circuit breaker. So, paano natin i-connecta itong auxiliary contact na ito ni overload relay dito sa control circuit? So puntahan natin muli yung ating ginawang drawing dito para maipaliwanag ko po sa inyo. Then kapag ka naiguhit po natin ito ay gagawin po natin ito sa actual. Okay po, so tanggalin ko muna ito dito para makita natin itong ating drawing dito. Okay po. So dito sa drawing natin ay ito yung auxiliary contact ng overload relay. Normally open at saka normally closed contact. Ang normally closed contact ay number 95 at saka number 96. Ang open contact naman ay 97 at 98. Ngayon, para po mag-de-energize itong magnetic contactor once na mag-trip itong overload relay, gagamitin natin itong NC contact na ito ng overload relay, itong 95 at 96. Iko-connecta natin ito in series connection dito sa control circuit with push button and holding coil. Okay po, so paano natin yon is i-connecta in series. So bali ganito lamang po yan. Sa simplified diagram na ginawa natin dati, okay, ito po yung simplified diagram natin na nakaparallel itong auxiliary contact or maintaining contact natin dito sa start push button. So para ma-series natin itong 95 at 96 normally closed nitong overload relay dito sa simplified diagram natin ay i-connecta natin ito dito. Okay, so ito yung stop push button. Ilagay natin dito yung stop push button natin para makumpleto po itong simplified diagram natin dito. Okay, ito yung stop push button. Dito ko na po ito ilagay. Okay po, so ito ay close contact at mayroon itong circuit breaker dito. Ito po yung circuit breaker po. Ito yung circuit breaker natin. Ito ay line 1 at ito ay stop push button. Okay po, so mayroon itong numbering na 1 and 2. Ito yung 1 at ito naman yung 2. So dito po sa number 4, okay, ito ay connected sa A1. So ito po ay kukonect natin sa A1 ng holding coil. Ito yung holding coil natin. Nakikita nyo. Okay, ito yung A1 at ito naman po yung A2. Okay po. Ngayon, iko-connecta natin in series connection itong 95 at 96 nitong overload relay. Saan natin yan iko-connecta? Dito po mismo sa A2 nitong holding coil. Okay? So ito yung normally closed contact ng overload relay at mayroon itong number na 95 and 96. Itong number 96 na yan ng overload relay ay ito yung neutral. Okay po. Ngayon, kapag may supply tayo dito na 220 volts, okay, base doon sa rated voltage ng holding coil ng magnetic contactor, okay, mag-i-energize itong holding coil.
Pag nag-energize tong holding coil ng magnetic contactor, gagana ngayon itong mga contacts ng magnetic contactor. Itong NO contact magko-close at ang NC contact ay mag-o-open. Ngayon kapag ka nag-trip naman po itong overload relay natin, ito ay TOR, thermal overload relay contact. So kapag ka ito ay nag-trip, mag-o-open itong 95 at 96 katulad nung ginawa natin sa actual kanina na ginamitan natin ng continuity. Mag-o-open po ito. So pag nag-open yan, magdi-disconnect yung circuit dito at magdi-de-energize itong holding coil ng magnetic contactor. So kapag nag-de-energize to, itong mga contacts ng magnetic contactor ay babalik sa dating state na normally open and normally closed. So madi-disconnect yung circuit dito sa power circuit. Mawawala na supply sa load. Hihinto ito sa paggana. Mapoproteksyonan ng overload relay itong load natin. Okay po. Kaya ang tawag natin dito sa 95 at 96 na ito ng overload relay, ang tawag po natin dyan ay tripping contact. Okay po. Tripping contact. Sapagkat ito yung magdi-disconnect ng circuit dito sa control circuit para mag-de-energize itong magnetic contact. Maproteksyonan itong overload relay ang load natin. Okay po. So, gagawin po natin ito sa actual. Itong connection na ito ng overload relay. Itong 95 connected dito sa A2 at itong 96 ay i-connect natin sa neutral. Okay po. So ito yung A2 natin ng holding coil, neutral. I-connect natin yan dito sa 95. Ito yung 95 ng overload relay. Okay po. So i-connect po natin yan dito. Ito ay connect natin dito sa 95. Okay, then itong 96 ay i-connect natin sa neutral. At ang neutral natin ay ilagay natin dito. So ito yung line 1, ito naman yung neutral. Okay po, so bali ganyan lang po kasimple ang connection natin, tripping contact nitong overload relay dito sa control circuit natin. Okay, so gagawin po natin yan sa actual. So ilagay po natin ito dito. So pinandi natin. Okay. Ayan. Nakikita naman natin, no? Okay. So unahin po natin dito sa A2. Okay po. Ito yung A2 ng magnetic contactor at ito yung A2 dito sa drawing. Kukonect natin yan sa 95. Ito yung 95 ng overload relay. Okay po. So tanggalin ko po muna itong wire dito sa A2. Itong wire dito sa A2 ay ito yung neutral natin. Okay po. So standby lang muna ito dito. At i-connecta natin dito ang wire natin. Okay, na-connect na natin dito. Then dito naman sa 95 itong overload relay. Ito yung 9K po. Then ito namang 96. Itong 96 ay connected sa neutral. Ito yung neutral wire na tinanggal natin sa A2. I-connect natin dito sa 96. Okay po. So okay na po na i-connecta na natin. So ganun lang kadali, ganun lang kasimple yung connection natin dito. Pwede na natin itong testingin. Okay? So mayroon tayong supply dito. I-on natin ito. Power circuit breaker. Maging itong ating control circuit breaker. Adjust natin ng konti. Okay? So naka-reset yung ating overload relay. Pwede na nating i-start itong pause button. Press natin itong start pause button. So gumana po yung magnetic contactor, nag-close yung mga contacts, yung NO nag-close, yung NC ay nag-open. At maging itong ating load dito, gumana rin. Ngayon, i-trip po natin ito. Halimbawa, nagkaroon ng overload or excessive flow of current dito sa power circuit. Katulad ng paliwanag natin kanina, no? Dito sa ating diagram. Nagkaroon ng excessive flow of current. Okay po. Masisense yun ni overload relay. Magti-trip po ito. So i-trip po natin ito.
So nakatrip na ngayon ang overload relay. At dahil mayroon na tayong connection dito sa 95 at 96 na tinatawag nating tripping contact, ay nag-de-energize na po itong ating magnetic contactor. Nung nag-de-energize to, yung mga contacts na nag-activate kanina ay bumalik sa dating state na normally open and normally closed. At ito naman pong 95 at 96 ay naka-open ito ngayon. At ito naman yung naka-close. Okay po, so once again, reset po natin to. Okay, then start po natin ulit. So yan po yung trabaho ng overload relay natin. At sana po ay naunawaan ito ng ating mga kaibigang electrician na nag-umpisa pa lamang sa larangan ng motor control. At so salamat po sa inyong panonood. Sana po ay may natutunan kayo, at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, paki-subscribe po. At paki-share na rin po ito sa iba. Kung nagustuhan nyo po ang mga tutorial natin dito sa ating channel, paki-like and paki-comment na rin po. Salamat po ng marami sa inyo. Mabuhay po tayong mga Pilipino.